Tara, lifty mga. Lagpas, 2 kilo mga, lifty. Ang laki ng lifty mga, oh. First tayo dito, maghuli tayo mga ng lifty sa ating kitang mga. Nakahuli tayo dito sa ano mga, lifty na ano, sa atong pamana. Pero gagmay ito mga kinim ka dako. Salamat sa Ginoo. Mga 3 kilo halos mga, lifty. Salamat Lord. Blessing, karon mga binano ko tayo mga. Kalian mga na. Ayan mga. Mura ko na ito pa mga usapok mga. Sa kapuklipti itong pa karon. Mga siguro mga parabanan ako mga 2 kilo sobra. Dahil itong una mga itong nangisin ako mga mawal pagkada ko dani. Sobra na po 2 kilo. Mga nag-visual ko kayo na mga murong bata ka vlog kayo na pag maestra ginapatakitan kay naibusuping hangin niya ano mga ya naiupuan ako sa vlog hindi na mga suga karo sa hangin o sa puan kumbalod so na kilos mga suga ayan mga mura ko na ito pa mga usapok mga sa kapuklipti itong pa karon mga siguro mga parabanan ako mga 2 kilo sobra dahil itong una mga itong nangisin ako mga mawal pagkada ko dani sobra na po 2 kilo mga nag-visual ko kayo na mga murong bata ka vlog kayo na pag maestra ginapatakitan kay naibusuping hangin niya ano mga ya naiupuan ako sa vlog hindi na mga suga karo sa hangin o sa puan kumbalod so na extend ko mga mga suga hangin na mga pangani hangin na mga kini panaga to sa labutan kayo amihan sino mga puti ng laod mga puti ng laod mao nga na naglisod ko